son ano gabi. Anabe.
dogma. Tama mo dogma. Hmm? Pastor mo na ito yung mana di ay. Itong hilot na ito. Itong may bata mga kulit kayo. Ang grabe kubo yung asawa. Kasi nabili. Kita mo ko siyang kapag nag-comment man siya. Shout out boss. Tanaw na kasi pastor na ito. May kanta po din anak. Ang tingog. Christian song kani dito. Kung siya, mekaniko po siya sa atlaw. Yung sweldo, ating kuhan, sumba. Kuhan siya. Ala, sumbahan. Dili siya, di para sa ubang yan eh. Di para sa ubang mga power yun, hanagot. Siya dili mo siya. Para sa flexible na tao. Dili niya ipanghambog ito nga. Ha? Yan eh. Kapag nang gapa ng pastor, pag-git siya sa babaw. Wala lang. Pero kung sa pare ba ako, anak, dili yan agad.
to.